itinalaga bilang bagong direktor ng Police Regional Office o PRO6 si Police Brigadier General Jack Wanky, kung saan papalitan nito si outgoing Director Police Brigadier General Sydney Villaflor. Si Wanky ay tubong bugyas Benguet at nakapagtapos sa kursong Commerce sa St. Louis University sa nasabing lugar. Pumasok naman ito sa Philippine National Police Academy o PNPA at nakapagtapos bilang bahagi ng tagapagpatupad class of 1992 at nagsilbing Chief of Staff na nasabing akademya. Samantala, itinalaga naman bilang Acting Director for Human Resource and Doctrine Development ng PNP Villaflor, kung saan nagsilbi itong direktor ng nasabing ahensya sa loob ng 9 na buwan. Batay sa General Orders ng Camp Crame, ang pagtalaga kay Wanky bilang direktor ng PRO6 ang epektibo kahapon Pebrero 15 ng taong kasalukuyan. Para sa K5 Network News, ito si K5 Nicole Castañeda Teprado. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa bawat Pilipino. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.